So dito natin to i-transfer mga kapaparts. Ayan, di ba magandang tingnan pag i-transfer na. So mayroon na tayo dito na transfer yung isang buwan. Ayan mga kapaparts. So nakita nyo, buhay na talaga siya. Safford jokes. Hello mga kapaparts, harvesting time. Ito ang marketing natin, no? Sa nakita po natin dito ay may ugat na yun dito. Dapat na itong putulan. Ayan, putul na mga kapaparts. So ito, so nakita po natin dito marami na itong mga ugat. So i-transfer na natin to. So ayan mga ugat sa loob, oh. So pwede na natin to i-transfer sa paso. Ayan mga kapaparts, napakadaming ugat. Sigurado ito ay siya ay tutubo na talaga. Ayan mga ugat, napakaraming ugat at malaki-laki ng ugat. So i-transfer na natin to ngayon sa paso. So dito natin to i-transfer mga kapaparts. Ayan, di ba magandang tingnan pag i-transfer natin dyan. So mayroon na tayo dito na transfer yung isang buwan. Ayan mga kapaparts. So nakita nyo, buhay na talaga siya. Ayan. So hindi masyado makita, no? Ito. So nakita po natin buhay na siya. Yon ang unang na transfer natin. Galing lang doon sa isang puno. Ayan po ang ebidensya mga kapaparts. Nung isang araw, isang buwan, ito na nagawa natin. So marketing din ito mga kapaparts. Ayan. Galing nito sa isang puno. Ngayon, ang gagawin po natin ay ito na naman, i-transfer na naman natin to. So marami na tayong seeds na nakukuha doon lang sa isang puno. Balikan natin yung puno, kinukuha natin ng sanga. So ito siya, kasi nandito lang siya sa tabi ng bahay. Alanganin, putulan natin to. So ito, pwede na natin to i-mark na naman dito. At saka dyan, eto, pwede rin. Hanggang makuha natin ng maraming seeds. Gawa lamang ng marketing. So ayan ang ebidensya mga kapaparts. So sa nakita po natin ay buhay na buhay sila. Ayan, buhay na buhay ang kalamansi marketing. Ayan. So ito na naman ang gagawin natin ngayon. I-market natin, lagyan natin dito sa, ibaon natin dito sa paso na ito. Ayan. The next step ang gagawin po natin ay tanggalin natin tong mga tali. Nakatali dito, no. At saka yung plastic. Tanggalin ng dahan-dahan yung plastic. Ayan. So gamitin natin yung gunting. Kung ano man may mga magamit natin dyan, no, upang putulan. Ayan. Putulin tong mga tali, kapaparts, and then tanggalin natin tong plastic. Ayan, ganun lang talaga ang procedure mga kapaparts upang makaroon tayo ng similya ng kahit anong klaseng prutas. Pwede tayo magawa ng similya na hindi galing sa buto, kundi galing lamang sa sanga. Sa sanga lang mga kapaparts. At saka ito, dahil sa sanga ito, madali lang tumamunga. Ayan. Mamunga, mapruta-pruta ba mga kapaparts, na pruta-pruta. Madali lang tumamunga. Mamunga. So, ayan. Tanggalin natin itong plastic na talagang nakakuan dito, baon, no.
Ayan. So nakita po natin, marami talaga tong ugat. 100% ito ay bubuhay talaga. So mga kapapart, ibaon natin yon dito dito lang. Tanggalin muna natin yung mga dahon. Bawasan ng konting dahon. Ayan. And then ibaon na natin dito. Ganun lang kasimple mga kapaparts. Ayan. And of course, meron tayong dito lupa na idagdag dyan. Ayan. Matatabang lupa. Kunting pisi lang, kunti lang naman para hindi masyadong matigas. Then lagyan ng maraming lupa. Ito. So maganda na siya tingnan mga kapaparts. Ang buhay na buhay, talagang bubuhay ito. At pagdating ng fruit season, ito ay siya'y bubunga na rin. Ayan. And then diligan po natin ng konting siyempre tubig, sabay ng hugas kamay. Yan. Mga kapaparts, ganito na talaga kasimple ang paggawa ng mga marketing. So, ito ready to fruits, no? Buhay na buhay. Tabang-taba. At saka healthy na healthy, di ba? So, ito ang marketing, paraan magpa-marketing. So sa isang puno lang to galing, no? So ngayon marami na sila. And then ito naman ay itago natin to. Huwag natin hayaan matamaan to ng matinding araw. Kasi bago pa siya. To recover, dapat itago muna natin to sa mga lugar na hindi matamaan ng sobrang init ng araw. Upang siya ay madaling ma-recover, mga kapaparts. Kalamansi marketing, simple as that. So mga kapaparts, huwag kalimutan mag-subscribe sa Paparts Joke, the tutorial, gardening tutorial, cooking tutorial, saka mga DIY. So click the subscribe and share, like and share, mga kapaparts. So sa araw na ito ay may natutunan na rin tayo ng paano mag marketing ng halaman, most especially hindi sa ganitong klaseng halaman, no? Kalamansi. So madali natin itong gawin. Kung yung buto lang ang gawin nating similya ay siguro matagalan tayo. So ganito, marketing lang mga kapaparts. Ayan. Subscribe mga kapaparts. Salamat sa panood to all my Facebook. Thank you very much. And to all my subscribers sa YouTube. Salamat. Merry Christmas. So, subscribe. God bless.